Hindi na umabot pang buhay sa ospital ang isang 74 anyos na lola matapos na maaksidente ang sinasakyang top-down sa Zone 4 Barangay Balaugan, Bula, Camarines Sur, alas 6:42 ng gabi nitong Sabado, Mayo 17. Ayon sa ulat ng Bula Municipal Police Station, sakay ang 5 pasahero, binabaybay ng top-down ang daan papunta sa bayan ng Goa para magtungo sa isang burol doon. Subalit nasakop ng isang Toyota Avanza ang linya ng mga biktima na nauwi sa trahedya. Patay ang biktima habang sugatan ng driver at ang 4 pang pasahero. So yung passenger po nung top down is tumilapon po ma'am dahil po dun sa impact. Dagdag pa ng tagapagsalita, hindi naman daw nakainom ang driver, subalit naging matulin ang pagpapatakbo nito na nauwi nga sa aksidente. So yung Avanza po, kinain po ma'am yung linya nung top down. Yun po ang pinakang point po nun. Kaya nagkaroon po ng aksidente, nagbanggaan po yung bihikulo. Hindi na rin sinampahan pa ng kaukulang kaso ang sospek matapos na maareglo ang pamilya ng mga biktima. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.